Sige, magpicture ay taning niya. Sako. Ay, muna sako. Oy, kada na lang lingkuran. Butang. Grabe na kayo mo. Uy, chopstick. Chopstick. Sa demo, samgyo. Ibali ba? Ibali ni. Ay, padongdong. Samgyo. Balo ana. Ngot lagi gumba kung ka. Ada humba. Oh my God, gumba. Humba Na itong istorya. What's next? Teka? Screen grab, screenshot. Sige, magpicture ay taning niya. Picture na mag-video ay. Mag-video ay ta. Asawa ninyo. Asa, diyan na kayo. Okay. Oh, di na niyo kung tikot. Kinapost na picture. Nahala, kapalong dia oy, kapalong dia. May muko ano eh. Isa ko ha. Padong ka dito ba? Wag yung kalit. Ha? Padong ko dito? Padulong ka na. So, asa man si Bal? Padulong po siya dito. Dili mo pareha. Okay na siya nga shot Bal. Pero ang akong... Ako niya siya gaining taga TV Patrol. Video na siya bing unsa na siya kareklamado. Okay na? Ano na mo siya i-report sa... Reklamador siya sa kuwan. Ay, ganahan kay ko. Wala yun si Bal, actually. Kailangan siya gamay tutorial lang yun ka. Kung unsaon. Kaya na siya sa, no? Kuwan, GMA. Hello guys! Hello everyone! Welcome to Magandang buhay! Naata sa Kambudlo ay sa ni. Oh, somewhere in Nug-As. Dapat pakita ni sa ABS. Dapat kita sa ABS. I-flex niya. The view. TV Patrol Luzon. Hi vlog! Welcome to Dapat pakita sa ABS. Balitang Bisdak. Dapat pakita ni. Okay ra, asa tong way tulog? Natulog siya. Natulog ang way tulog. Sanan?